the Pretendable Cuties. Today, mag-unbox po tayo ng something. Nakita nyo naman na sa paper bag pa lang, kumikinang-kinang na siya, kumukiti-kititap. O, diba? So, guys, kung gusto nyo umorder, you can visit the FB page of Venus Jewelry and Accessories Collection. Yes, doon. Kung gusto nyong bumili ng gold, doon kayo pumunta. Marami po siyang gold. Pwede nyo siyang kidnapin, guys, kasi marami po talaga siyang gold. Tested and proven yun, guys. Kaya, meron po ako. O, diba? Naka-order po ako sa kanya. Tsaka, guys, tagal ko na itong in-order sa kanya, pero na-delay po kasi doon sa custom. Kaya, matagal ko siyang nakuha. Hoy, custom, magpakabait naman kayo. Huwag naman kayong ganyan. Para naman, hindi nyo kami pa-assign ba ng kasing tagal-tagal. O, diba? Oh, ganon. Buti na lang, na okay na siya. So, nandito na siya sa aking mga kamay. Noong July 18 pa siya dumating, guys. So, today, anong date na today? So, ngayon ko lang siya na-unbox ulit. So, today is July 25. So, how many days na hindi ko pa ito nabuksan, guys? So, malamang hindi na naman ako excited kasi sa sobrang busy ko na naman sa aking buhay. Diyos ko, sa dami-dami ko nang ginagawa sa aking buhay. Kaya, guys, tara, buksan na natin to. Siguro, matagal na akong inaantay ni Venus na mag-unbox ito, pero ito na. Yay! Nag-order pala ako sa kanya ng 3, guys. Not 1, but 3. Yeah, ito sa loob. Yes, ito may pink. May pa-thank you pa siya. O, diba? May red. O, diba? Actually, guys, 4 ang binili ko. Yung isa, binigay ko po sa anak ko kasi nung July 19, birthday po niya. So, 16 siya. 16th birthday naman niya. Kaya pagbigyan na. So, meron siyang isa. O, diba? So, kaya yon, may 3 ako. Tara, buksan na natin siya. So, ang una po nating bubuksan, the little one, the cutie one. Oh, di ba? So, thank you. Ang cute talaga ng box niya. Oh, sige. Oh, ito siya, guys. Earring to siya, guys. A pair of earrings. Ayan. Super ganda. Ayan, yan siya, guys. Super ganda. Sige. Kinuha ko na yung mga earrings ko sa tenga ko para ready na siya talaga sa paglalagay nito. So, ito. Ayan. Ay, hindi pa siya virgin. Sobrang na. Ito ang nakakaganda sa mga gold doon sa Arab, guys. Kasi, ang tibay-tibay ng mga gold nila, kakaiba talaga. Piliin nyo yung mga gold ng mga taga Middle East. Oh, diba? Perfect! Oh, diba? Ang ganda! Oh, sobrang ganda niya, guys. So, sinang cute. Tsaka, siya, guys, sa likod, hindi siya virgin. Sa likod, guys, siya, virgin na virgin talaga kasi parang ang hirap kunin, no? Diba? Yung parang ang hirap talaga kasi as in, virgin talaga siya. Oh, diba? Next tayo, guys. Next! Ito. Yeah! Diba? Nandito tayo sa long, sa mataas. Alam nyo na ha, kung ano yung long at mataas. Diba? Charan! Ready, steady, go! Turn na siya, guys, sa earrings ko. Ayan, sobrang ganda. Ayan. Ayan siya. Diba? Clarix. Ayan. Suotin na natin, guys. Kasi excited na ako. Sana all. Saan ba yung nito, oy? Ay, ito pala. Yung entrance. Lahat ng binili ko, guys, is 18 karat gold. 18K.
May K talaga. O, diba? Ito lang siya, guys. Sobrang tigas talaga niya. Oh, charot! Ang ganda niya. Wet lang, wet. Kasi kailangan kong i-push para pumasok siya. Ouch! Oh, nakikita niyo? Super ganda! Ay, Diyos ko, Lord. Mabubuang ako dito ba? Sobrang ganda niyo talaga, guys. As in, mababaliw, mabubuang ako dito. Punta tayo sa next, guys. So, guys, mahaba din siya. Ayan. The same pa din siya, guys. Pero, ano siya, guys? Bracelet. Oh, diba sa aking mga kamay, siya ay wumawagayway. May mga pagano'n, oh, diba? 18K din to siya, guys. Kaya iyan. Uy, sobrang ganda talaga niya, guys. Sobrang, ano niya, guys, tibay. Tibay ng loob. Ilagay ko na to sa aking mga kamay, oh. Ginoo, oh. Ay, perfect! Oh, may mga turno-turno na ako, guys, sa aking katawan. Katawang lupa. So, guys, ito siya, guys. Inspired by Tiffany and Co. Oh, diba? Para lang siyang Tiffany yung... Tiffany talaga na uso ngayon. Kaya yan, 1, 2, 3, asawa ni Pari. Yan. Kaya yan, may perfect na ako na gagamitin. Ang ganda nyo, guys. As in, nakaka-in love. Pero mas ma-in love kayo sa akin. Tsaka guys, huwag kalimutan kung gusto nyong bumili doon sa FB page ni Venus, hanapin lang ang Venus Jewelry and Accessories Collection. Yan. Marami po siya doong kakaibang gold. Kaya, go na. Sige na, start now. Bumili na kayo. Venus, bigyan mo ako ng commission dito kasi pinopromote ko kita. Yun lang. Thank you. Bye, guys! Thank you for watching, guys! And yun lang po. I'll see you next time. Bye!